Hello, good morning, good morning, good morning mga moms. So, nandito. The birthday boy, happy birthday! Isang linggo naman dito. Si birthday boy naman. Pumati ng happy birthday. Patingin na si CJ, guys, mga moms. So, dito na kami lang sa airport kasi minihintay pa po kami isang family. No, sila Ken. And, I think nandun na sa loob sila Drew, no? Early yun for sure, no? Nandiyan na sila sa loob. Ayan. And ano na kami, ito na nga po yung isa sa mga kinakakabahan ko. Yung interview, the immigration. So, please be good to me. Mukha naman po magiging mabait yung mga amo ko dun sa pupuntahan ko. Wala na balik. Ayan po yung mga bagahe ko. Ayan po. Yan. So, kasama ko po ang road trippers. Kasama na kanila mga anak. She's Morning! with Alexandra and Andre. Ayan. Wala pa si Kyle and si Ayla. Hindi pa namin nakikita. Si Ayla hindi pa namin nakikita. So, shout out sa inyo lahat. Thank you, Ate Christy Consing. Thank you. Nice to see you here. Muti na timing tayo ngayon, nagkikita na tayo. Nasa parking na daw sila, papunta na sila dito. Thank you. Jocelyn Umayam, 3 days lang naman po. Irene Nabaha, hello, thank you po sa inyo. Amalia Turner. Ayan. So, sa mga nasa Hong Kong, see you later. Parang masyadong mabait ngayon yung kilay ko. Parang masyadong light yung color. Sa mga gising pa, hello, good morning sa inyo. Nakaidip ako kanina ng mga 1 hour lang. Salamat. Thank you so much. Thank you. Sino pa ba yung mga nandyan? Paramdam na kayo sa akin. Comment down below. We're not here in the ER. Of course, another birthday girl, Gret. Kami yung mga October babies sa road tripper. Si Gren, si CJ, and I. So, kami po yung talaga Kyle. Ay, tsaka si Kyle, di pala October 20, ano siya? So, ano? 28? Yeah. 27, ganun. Have a safe flight. Thank you po. Mami Maria, you're still awake. Shout out. Pangalanan mo na kasi siya. Ayaw niya i-shout out yung ano niyo. Si Mystery, si Mystery Girl. Oo nga po, Ate Irene, kasi kaya lang sabi niya, subukan niya pa magpaalam. Pero sandali lang naman, it's like parang mga mga 2 hours lang naman po kami doon. Kasi meron din kami lakad after. Take care, please pray for Israel. Heart Incheon, ingat po kayo dyan ha, ingat po kayo sa mga nasa Israel. Please keep safe. We will pray for your safety. Ng lahat ng mga tao. Opo. Hi, Roslyn Kiki ng Qatar. Ano na tayo? Oo, kasi mabilis na naman yung Thank you, Mona. Nasa work ka na. Marie Villarosa. Hi, ate. Good evening po dyan sa Germany. Thank you. Aba, naka-timing ka ng panonood sa akin ngayon. Nasa work ka pa, Ate Marie? Ikaw muna, nasa duty ka na. Heart Incheon. Thank you, Gina Kahate. Salamat po. Thank you for sharing this live. Oh my God, pakaabangan ninyo. Gusto ko pong abangan ninyo kasi meron pasabog ang road tripper sa akin. Nakakaloka, especially Van. Si Van po talaga bumili. Nagulat talaga ako. I was so shocked. Benny Nodado, I'm going to Hong Kong with my road trippers family. Yeah. Sila mga kasama ko. Sila rin po yung nakasama ko last year. Going to Thailand. Thank you, Mona. Eloyd's Eric's Good. Shoutout naman, Idol. God bless kay, Ruth
Lanyog. Ba't baliktad yung mga pangalan nyo? Jerks. Thank you. Watching from Qatar. Pretty girl. Thank you. Jerks. Bratty girl. Bratty girl. Jerks. Bratty girl. Ano ba? Ang hirap basahin ng mga name na bali-baliktad. Eh. Kaso na kaya sila papakit? Hi, Rap. Thank you. Thank you so much. Sa mga nasa Hong Kong, magkita tayo dyan, ha? Nasa bahay naman siya, enjoy your weekend with your friends. Thank you, Ate Maribilla Rosa. Thank you so much sa inyong lahat. So, eto mga moms, this is my second international flight. No? My second international vacation. And hopefully matapos ko yung 3 days. No? Kasi last year, being with them sa aking first ever trip sa Thailand. Balikan lang yung nangyari. Because of, yung nangyari nga po kay Mama. Thank you, Kikay Val Oxera. Hi, Ariel! Asan yung regalo ko? Nag-birthday ako, wala yung regalo ko. Nakakatampo ka naman, nakalimutan mo na talaga ako. Yes. Thank you. Hi, Emil Cordova. Thank you for watching. Ba't ngayon ka lang ulit nanood? Pakishare. Oo. So, nakapagbayad na kami ng tax. Para sa inyong tax. And going to ano na kami. Cedric Sibayan, hi! Going to Hong Kong! So, sa mga nasa Hong Kong, see you there! So, another experience. Ito, another road trip with road trippers. So, sa November po sa Dubai, nako, abangan niyo po sila. Sila na po yung Dubai. Nandito ba yung kay Gren? Ella? Nandito yung kay Gren? Baka nakasama doon kay Val. Thank you, Elisa Del Monte. Nani Rock, we're going to Hong Kong. Opo. Uy, mga moms. Siya nga pala. Nakita niyo yung kilay ko na tato. Ano pa rin nyo ba sa YouTube yun? Panoorin nyo yun. Pero sila lang, yung magdudubay. Ikaw kasama doon. Kasi, ang mahal. Tsaka okay na to. Ako mo? So, kailangan natin. Nakaiban yung Disney, ah. Hi! Ayan na sila. Ano? Hi, Kyle. Hello. Kamusta ka na? Wala ka namang ubo na. Naku, magsama-sama kayo. Ayan na sila. Oh, si kita ano mo? Ayan na sila. Cedric, hindi ako makakasama. Jerry Matsumura, Ohio. Ano? Naiwan? Mag-Hong Kong ba talaga kayo? Yan. Magkakasya na din lahat ng dami. Kasi ako magtitinda po ako doon. So sa mga iwi-wait ko sa Hong Kong, guys, mamili kayo sa akin. Magbayad na kayo na ano? Hanggang travel tax? Thank you, Ate Jelly Matsumura. Bistak job, thank you, Victoria JJ.
Yes. Oh, thank you, Cedric. Sa 50 stars na kung may pabaong ka pa, mabibitin ako dyan. Eto po sila. Yan. Sila yung mga nagkakabite. Sayang. Sige. Mali mo naman, why not, diba? Basta kapag napadpad ako dyan, hindi pwedeng hindi kita pupuntahan. Promote natin. O tara, hati tayo sa pamasahe. Ano, hati tayo. Akin din. Basta may ganito akin. Yung tumbler dito na. Nakuha mo na? Hindi naman natin kailangan mag-push ka. Next time Singapore. Yes. Ay, yes, Mama Villaros. Actually, gusto ko mag-Europe. Oh, ambisyosa, di ba? US, naku, wala imposible. Sumalay mo naman, di ba? Maaprobahan tayo. O, sa mga moms, pupunta na kami, pipila na kami para sa aming Sister Nance, dito mo na ipatong yan. Ay, ihila mo na lang. Kasi mapila na kami sa amin. Hindi kanya mo, para hindi ka lang mapuwersa. Pink na pink naman yung sister ko. Ako, ay, yasa ka na. Pink na pink yung sister ko. Ako black na black. Ano ba? Ay! Nandito na. Ilang bagahe? Thank you po, mga moms. Pero hindi po siya. Pero may nakamit check. Ma'am, pwede po ba kumuha kayo ng bago account? Tapos nga, umila dito. Kasi nga, umisa na po yan. Kaya may check-in baggage cases? Oo, doon ang ganun niyo. Ng badge? Mga moms, ayusin muna namin ito. Mamaya ako na kayo chichismisan ha. See you later.